everyone! Good morning! Ako na pala. 9:30 na. Hi! Napagkasundoan na magsiswimming, magbi-beach. Pero hindi ako nagsuot ng pampaligo para hindi ako mainggan yung maligo. Kasi may konting sipon pa ako. Ayan na sila, oh. Yan, hinihintay na lang namin si Johnny Bell na lumabas. Ayan, no. Ang sexy ng anak ko. Yan! Excited na naman ang aming mga chikiting. Where are we going? Swimming. Swimming! Punta muna kami sa ukay-ukayan bago mag-swimming. Here na kami. Ang problema, walang parking. Kaya nga eh. Malayo ang naparkingan namin. Hanggang dito kasi ang mga nagpark, oh. Malayo kami. Ayan na. Kaya mo yan. Kaya ka. Doon kami maglalakad. Ang layo ng aming parking. Naghahanap kami ng pwesto maganda sana doon para makapag-relax. Kaso malayo sa toilet. Ayan ang toilet. Maghahanap si Johnny Bell ng pwesto. Ayan, dito na lang kami nakakuha ng pwesto. At least, ayan ang toilet. Tapos, ito ang beach. Ayun, si Kuya, ang layo na. Ayan, no, bumili na lang siya ng pagkain. Lang, tama. Ayan ang in-order ng anak ko. O na kasi alanganin na. Lunch time. Naghihintay ng pagkain. Ibawal naman silang pakainin. Bawal silang bigyan ng human food. Ayun na sila, oh. Namamasyal. Yun. Iikot ata.
du soleil, près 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 du Good job, baby.